Hello po, ngayon ay ibabahagi ko sa inyo kung paano ayusin ang mahinang volume, or sound ng phone ninyo. Naiinis ka na ba sa mahinang sound na halos hindi mo na marinig? Kahit lakasan mo na ang volume level ng phone mo ay talagang mahina ang lumalabas na tunog. Hindi gaya dati nung bago pa, na kahit kalahati or hindi pa nakamax ang level ay satisfied ka na sa naririnig mo. Pues, bago po tayo magsimula, ay siguraduhin panoorin mo ito hanggang sa huli. At lubos akong mas magagalak na makitang nakasubscribe ka sa channel na ito. At kung gusto mo ng mga ganitong topic, ay pakipindot mo na din po ang bell icon, para ma-notify ka sa mga susunod nating update. Maraming salamat po.